So ito, poor quality battery. So ang gaan niya compared dun sa original batteries or yung mga maayos. So parang twice yung gaan niya. And check ko din kung may voltage siya. So let's okay, so check ko yung battery nito. Is regular lang. So may even brand, may even label. As is lang. Okay. So meron siyang meron siyang dapat 0. Volt to. Yan, may 0.41 volt siya. Stable yan. So stable yan. Connect ako dito. Connect ako sa niya 0.1 volt. So pag tinanggal ko, millivolt lang siya. So meaning, na-check ko na meron siyang 0.4 millivolt. Ay 0.4 volt. Yan. Consistent yan. Let me check. Yan. Consistent siya. Connect to. Volt. Ayan. So, hindi siya ganun. Actually, na-test ko na siya yung isa. Nakakonect ko na. Gumagana siya. Pero, pinalitan ko yung battery niya. Kasi may mga power banks ako nasira.